Marupok na yung mga kahoy, yung mga binubukbok, yung mga kawayan, ang dumi-dumi sa loob, puro bukbok. Iba't ibang klaseng halaman nandito. Hindi ko na siya inalis kasi hindi naman siya yata affected dun sa gagawin na kubo. Hindi na kailangan alagaan. Pareho silang bromeliads, ganun din yung bromeliads. Kahit na iwanan mo siya ng ilang buwan, pagdating mo ganun pa rin. Bato na puti nilipat ko dito, kaya nagkaroon ako ng pathway na white stones dito. Ang sarap kasi kapromli pag nakikita ko na maayos yung mga halaman ko. During pandemic time, ito yung pinakamahal na halaman. Nabinta yata ng $20,000. Magandang araw sa inyo mga kapromdi. Nandito po ulit ako sa aking kubo at ipapakita ko naman sa inyo yung ginagawa ko dito, yung activities ko. Kaya lang kapromdi, sabi ko renovate ko yung kubo ko. Kaya yun, busy ako sa pag-ayos ng mga halaman. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Kaya yung mga bato, iniisa-isa ko pa rin na tanggalin sa lupa. At syempre, inaayos ko pa rin kung saan ko nilalagay yung mga halaman. Para maayos pa rin yung kanilang landscape. At ayun nga kapromdi, punong-puno ng halaman dito sa likuran ng aking bahay. Siyempre yung mga halaman ko sa harap, nandun din naman sa harap, parang itinabi ko lang. Parang mas maganda nga kasi naulanan sila. Yung iba kasi dati nasa ilalim sila ng kubo, hindi naulanan, hindi naambunan, kaya ayun parang palaging malamya, nalalanta. Pero ngayon kapromdi, maganda sila kahit nagsisiksikan sa isang tabi. So ayun mga kapromdi, ipapakita ko sa inyo. At maganda rin naman yung pagkaayos ko dito sa likuran. At ayun, parang gubat yung dating kasi nga napuno ng halaman dito sa gilid. Ayan mga kapromdi, kung paano ko siya kinuha sa tabing ilog, ganun din yung pagkukuha ko dito sa mga inipon ko na bato. Talagang napakarami niya kapromdi. 3 taon ba naman ako naghahakot ng mga white stones dito sa aking garden. So kaya yan, naipon ko ng napakarami. So yung kapromdi, walang naubos na yung mga puting bato dito kasi nga tatabunan ito. Parang gagawin, expand ko yung kubo ko dito sa likod. Din ayun, lupa at bato na lang yung natitira sa aking dating white stone garden dito sa backyard. So ayun, ilalagay ko dun idudugtong ko yung kubo dun sa may CR kasi pag ulan, palagi akong basa. Kahit hating gabi lumalabas ako, kahit malakas na malakas yung ulan, basta magsisiyar ako, syempre lalabas ako. So ang hirap kapromdi, lalo pag may hika. So yun nga kapromdi, dito sa tabi ng kubo ko, ayan, wala na yung mga halaman, itinabi ko na. At tingnan natin dito sa front yard. Yung ibang lupa dito, nilagay ko sa paso kasi niriripat ko yung mga halaman ko. Then ayun, dyan ako kumukuha. Yun na yung binili kong albay sand, yung black sand dito sa amin. So ayun, ang kubo ko, wala na yung mga halaman. So soon gigibay na ito kasi nga marupok na yung mga kahoy, yung mga binubukbok, yung mga kawayan, ang dumi-dumi sa loob, puro bukbok, kaya palagi akong inubuot sa kadami kong allergy sa ganun. Araw-araw namamantal yung katawan ko. Then ayun, dito yung mga halaman, itinabi ko lang siya, yung mga nandito sa gilid ng kubo ko, maganda pa rin. At yung mga nasa paso na hindi na babasa ng ulan, yun na ulanan na. Parang gumanda sila kapromdi, parang naging healthy sila. Maganda nga yung dating nila dito. Kaya lang, ayan, pag katapos ng kubo ko, hindi pa naman nasisimulan. At malapit ng simulan. Yung mga magagandang halaman nandito sa gilid. At actually mga naman to, parang mga philodendron greenfield, saka begonia. Ayan, yung mga pink na begonia, yung ko rin dito, yung may mga iba't ibang klaseng halaman nandito. Hindi ko na siya inalis kasi hindi naman siya yata affected dun sa gagawin na kubo. So ayun,
mga ano ko dito, yung white stones, itinabi ko dyan sa ilalim ng mga halaman na yan. Nilagay ko dyan yung mga white stones. Din mga bromeliads. Ayan, nandiyan pa rin sila. Mga bigonia. Ayan, yung black velvet ko, kukunti lang naman yan. At dito sa gilid, ay yung mga halaman ko dito, itinabi ko. Pero maganda lang tingnan ka from the pag ano, para bang ano, inipon lang siya para bang panindang dating. Kasi parang dumami dahil na inipon ko sa isang tabi. Ayun yung halaman ko dito sa front yard. At syempre nasira na yung ano ko dito, white stones, ground. Kasi nga, ayun, nilagyan ko ng buhangin dahil nakakaharang dun sa labas ng kalsada, nilalaro ng bata. Nakakaharang dun sa labas. Kaya ayun, inano ko dito, pinasok ko dito. Ayun. So, dito sa gilid maganda pa rin yung halaman ko. Hindi ko pa ginagalaw yung mga white stones dito. Pero sabi nung bayaw ko, maano raw ito, maapiktuhan or matatabunan. Kaya soon, lilinisin ko rin ito. Itatabi ko yung mga white stones. Yung iba nga nilalagay ko na sa sako. Although, hindi naman parang malayo naman doon sa gagawin kasi maliit lang naman yung gagawin na kubo o yung tiny house ko. Then, yung pinotol ko na mga Persian shield, ayan, lumalabas na ulit yung mga talbos niya. Ayan, sana hindi siya masira nung mga materials na gagamitin sa paggawa ng tiny house na ipapagawa ko. Maganda yung mga ano, yung after ko maputol, siguro mga 3 weeks pa lang ito kaprom din na pinutulan ko or mga 2 weeks. Yung pinakita ko sa inyo nang nagpuputol ako, parang ganun lang. Yung ano ko dito, nagdadahon na ulit. Yung Eugenia plant na ginagawa kong pinoform ko na Christmas tree. So ito yung mga halaman ko na galing dito sa gilid at pinag-ipon-ipon ko dito. Sa mga bromeliads nandito. Then yung mga pinopropagate ko na mga croutons. Favorite ko yung mga croutons na ito kasi bibihira lang ako nakakita ng mga croutons na ganito. Parang dito lang ako sa Bicol nakakita ng mga croutons na ganitong variety. Yung makulay siya. Ayun. Then yung mga ano ko dito, yung mga halaman na nakasabit, isinabit ko na dito sa puno ng mangga, magkakasama sa dyan. Although marami pang nakahiwalay na ano, isasabit pa dapat. So ito, ayusin ko ito para ilagay ko sa bagong kubo, bago kong tirahan pag naayos na. Mas maganda kasi itong halaman na ito kapromdi kasi kahit hindi naman ito dinidiligan kahit na ano, nasa loob siya ng bahay pwede. Pero kailangan niya yata ng sunlight. At kahit hindi siya nababasa, tuloy-tuloy pa rin yung pagdami, paghaba niya. Kaya magandang halaman siya. Kung halimbawa paglayas ka na tao, maganda itong halaman kasi hindi na kailangan alagaan. Pareho silang bromeliads, ganun din yung bromeliads. Kahit na iwanan mo siya ng ilang buwan, pagdating mo ganun pa rin, kahit hindi siya diligan. So, ayun kapag yung mga halaman ko dito, ginilid ko siya. Punong-puno dito. Yung mga kalatia. So, nandito yung mga ano ko, mga philodendron. Ayun, mas naging maganda pa nga nung nilagay ko dito kasi hindi na kailangan diligan dahil palaging umaambon dito. Ayun, mga anthurium, nandito rin. Bukid na bukid dito yung likod ng bahay ko. Then, ayun, mayroon na akong mga ano dito, siyempre mga caladium. Ayun, nilagay ko lahat dyan. Yung mga nasa likuran. So, yung iba niyan, ipapasok ko sa kubo, yung mga hindi naman kailangan ng araw. So, yung kapromdi, yung mga puting bato nilalagay ko dito, pero hindi pa ako tapos.
maraming pa ako ilalagay. Nakita nyo naman yung mga puting bato na andong kanina na daanan natin, na dadaanan ko na pinakapakita ko. So, inipon ko dito yung mga ibang halaman, yung ibang nasa harapan ng kubo, nandito rin, yung ano ito, yung tea plant, yung African tiger plant, ayun mga nandito sila. Pero minsan yung ano nabigla sila kasi nainitan doon kasi sa harap ng bahay, hindi siya nainitan. Din yung pikara ka from ayun pinaparami ko yung pikara kasi kung nagtanong ako once sa garden center, mahal pala itong ganitong pikara. 350 per pot, maliit lang yun. So dito kasi matagal siyang lumaki pero hindi siya namamatay. Hinayaan ko lang, nilagay ko lang sa paso. Yung iba binubunot ko tapos nilagay ko sa paso. Ayun. Nakaka-recover naman. Then yung dito yung pinutol ko ng mga Persian shield, lumalabas na yung mga talbos kaya lang tabunan siya ng mga croutons dahil nilagay ko talaga dito yung croutons para mayroon kulay. Ayun. Punong-puno dito ng halaman. Yung mga nandun sa tabi ng kubo, nandito na lahat. Likwala, yung Philippine orchids, tapos yung ano to? Copper plant. Ayun. So dito nagsisiksikan sila at dahil yung mga bato na puti nilipat ko dito kaya nagkaroon ako ng pathway na white stones dito. Yung foxtail na halaman ay marami siyang bulaklak. Then, yung mga mayana ko na pinungpro pa ito na, yung nakita yung tinatanim ko, medyo gumanda na siya. Ang bilis nga gumanda ka from oh. Parang 2 weeks lang siya. And maganda na. So, ayan, yung ko dito, yung African talisay na variegated, naka-recover na siya. Medyo dumami na yung dahon niya. Dati pa talagang naubos yung dahon. Sabi ko, hayaan ko na lang siya kung mamatay. So, okay lang. Yung ibang bromeliads ko kaprom din nandito din sa likod. Ayan, nandun sa nakasiksik sa likod ng calabash na tree. So, ayun, ang garden ko dito. Marami. Maganda na rin yung powder puff na kulay parang pink na red. Ayun. So, ang dami kong sinasabi, no? Pero, ang sarap kasi kapag nakikita ko na maayos yung mga halaman ko. But yung ferns ko na parang sinasabunutan. Pero ang hirap naman itong alagaan. Katulad niya na para bang nawawala siya. Then, hindi ko alam kung mamamatay. Or putulin ko na lang yung mga lumang dahon para panibagong dahon ulit siya. So, ayun. So, yun yung mga halaman ko. Ito na lang ganito na lang kalit yung garden ko. Cute na lang siya. Tapos mayroon dun sa harap. So, wala na sa ayos ka from this. So, nilalagyan ko na lang ng pathway para maging maayos ulit tingnan. Maganda naman yung ko dito, mga binibitin-bitin. Ito katulad nito. So, ilalagay ko siya ulit sa parang bunot ng niyog para maging maayos ulit yung tubo niya. Ayun. Tapos ilalagay ko sa terrace. So, ito yung ko napakataas, kasing taas ko. Yung bromeliads. Ay, bromeliad ba ito? Ano to? Snake plant. Ayun, snake plant ka from di kasing taas ko na yung snake plant na nandun sa harapan ng kubo ko. So, pag nagawa yung bahay ko, ipapasok ko ito sa loob ng kubo or ng bahay ko.
Kasi kahit naman hindi siya nainitan, basta maliwanag lang, okay lang. So, ayan, ganda ng mga halaman ko. Ito yung pidatum. During pandemic time, ito yung pinakamahal na halaman. Nabinta yata ng $20,000. So, parang sa New Zealand yata yun. Rare siya, pero ngayon hindi na. So, pinakaunang halaman na nabinta ng 1 million pesos during pandemic time. So, ayun ang halaman ko dito sa likod after nung ilipat ko sila dito sa maliit na lugar at nagsisiksikan sila dito. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.